Good morning mga kawaray ko dyan. Shoutout sa inyo guys. Bili natin. Natay. Nanap ka ni nanay. Nakita ka mo? Nakita kayo ni nanay, te? Bili na, te. Bili na. Sayuti. Kamatis. Init. Bili na, te. Sayuti mi. Bili na, ate, bili na. Sayuti. ADB. Kamatis, 20 kilo, 20. 20 kilo, 20 kilo. 20 na lang kilo, kamatis. 20 na, 20, 20, 20 oh. 20 na lang kilo, 20. 20 na, 20. 20 na kilo, 20, 20, 20. Sino ti ma'am? Sampo. Ayun eh. 30 dyan, dyan. 25. Ito, 20. Malam. Dito na. Ayun. Ito, 25. Sige. Bili natin. Bili natin, bili na oh. Trece. Atras eh, mga bossy. Kanilo ba?
Shoutout sa 1 viewers. Yung sa ano, ganun dala kasi yung tripod ko, yun ang balak ko. Hey, for viewers, shoutout. Bili na ate, bili na. Viewers, shoutout. Open mo ako na lang. Bili na ate, bili na. Bili na kayo, bili na, bili na, bili na. Oh. Bili na ate, bili na. Oh. Wala ko na kamay. Yeah. Abante. Oh, abante, abante. Abante. Eh, bili na sa iyo, tite ah. Sayuti, sayuti. Bili na, sayuti, sayuti. Bili na ate, sayuti. Shoutout sa 2 viewers. Eh, bili na ma'am. Sayuti, sayu ati, sayu ati. Bili na ma'am, sayuti ma'am.
Kamatis. Madaligan nila. Kasi mana, kabila ka ng tatlo. Kinuha. Unang putlong. Isang kilo ko yan? 20. Yan. Kilo 20 lang kayo. Mura kaya. Saan kilo? Parang 20. Nakita, bibili lang ako ng ano, kamatis, ha? Ano? 25, 30. Kaya nag-25. Yan po. Ito ba? Ito po. 20 lang kilo dito kuya sa kamatis. Ah, 20. Rente. Wala lang. Charger ng cellphone, ha? Yung dalawa. Charger ng timbangan, ha? Cash. Gano'n pa rin kayo. Dahil kasi tuloy sa akin. Nangyari to doon. Si ate yan, si ate. Palit mo na. Yan po sa may isa sa
Ilang palengke. Yung iba kasi nagka... Palengke ba doon? Hindi pa ako nakakapunta rin. Ito po, paano yun? Palengke dito. Nandun na yung mga laruan. Nandiyan po yung iba na kasi Minutes lang. Nahanap ko kasi si Kuya yung parang meron din dito sa Gordote. Ito lang Ilan na? yung mga laruan dito sa loob ng ano. May bandang pag galing ka doon sa ano, Pinita, ng kaliwa. pinita. Ito po, pagpapit ko dyan. May dalawang masugan yan. Meron dito, meron dyan. Hanggang doon. Kasi dito bandang bigasan yan eh. Isang kilo na ba yan? Dalawa na. Yan. Baka naman yan, Kuya. Ating sa ibaw. Dapat yan. Uy, wala nanonood ah. Kakabigayan na eh. Ayote na lang. 30 yan dyan. Ayun po, ang dito. Bago to, te. Wala ka mahanap dyan na ano. 25 na luma. Masyado kang barat. Tingnan mo. Ang barat. Hanap ka ng muro, ha? Hingin mo na lang.
pati na kaya. Ano? 20 lang, 20 kilo. Pwede na lang kilo 20 ah. Yun lang po. Ate, kuya. Ay, ito pala. Ayun. 30 dyan, ma'am. Yan. Ha? Anong 25? Ito po, banda rito. Ay, ito lang. Ay, kasi maganda eh. 30 lang. Quality na. Oop, ya. Ay, ate. Ate. Malboro. Pero sa'yo? Kano po yun? Bani kayo. May 22, may 22. Sino naman? Maraming salamat po. Bili na. Kaya balot ko na yan. Babalot ko na yan.
Iba, balot mo. Baka mamaya, matagal. Alas 11? Ay, hindi mo na tinatay. Balot ko lahat. Ay, magkakaibahan kang morning. Ano? Ay, Ang viewer shout out. Hindi na ngayon sayote, tsaka kamatis. ha? Pwede. Matagal yun. Pero matagal-tagal din.